Tawaga man ni Maring Kidi. Kinatbot siya mo. Kinatbreak. Oh, isti sa bang. May kamala danaw na nun. Arang Kideng! Hoy, rumar ka man! Hindi kang marwawa na balagbagin na laaming nga arwangan kada kultan. Kaya po ugis sa bayan na to babae, lagur ka man ta pero si man ladrime sa papaya. Aun ta sida ikgamay. Inaalad ko sa ano makababan maring eh. Mare! Apay mo dyan! Umay mo manawating daytoy nay. No, Datta kami lagayam kay balagbugin pa aming nga tawa mitain. katada ko magardi bagak! Alalay mo na market ko mading ay taray deta kit ko awan sida ik mare. Ay, mga lakapay may sa mare. Haanin mare kay madipa. Mare. Mare. Ang kata-katawa ka ba ilang tamari ko delikado kayang megami. Kung nagsiksik dito nangimulmulaan dito papaya gamuman ta kasan dito pampamayaan ka kanya ako. Pagdaan na ko kami madidaan mo agkwa agsapaw kapay lang inada nga nakapimpin ko siguro kami tamarikit pa baka itaray mo man dito papaya ka na paninalalang kinakarigrigat na nga umululig jay Ay, mare, ti bagak. Apay nga hang kasumungsong bato tay kapay tawagan. at yung makita mo inapan na nagulit ti papaya maritaon si daim may Kinat na cellphone mo. nagtino pa ilagam na 38 miss call pa ikid na mare sorry apay ikid nga datoy ka manayin So, kakalo dahi bagak ta. Apay nga din sungsung batan. apay ko man nusong batak marikit ino tiga po na aya datoy ka Kut, di anak mo ada jida kalsada nga gay ay ayan. Depes di kay ayam nagangganing nga napilidan so nga di ti bagak. ay kita di lang po Diyos ko damdam mga mare ay di mani mare di anak ko Na dawag mo di napapuli sa mare. ano man dito napapulisin ay Ay di panggup ka mo ti drugs. ay di taga Ilocos Norte Diyos ko Ay ago ka mare apay do tatum. ay apay manayin Ay na mare. kita to Aday Adan suso. sa tudo na mare. Ay, at syempre dito tudo na igamang. Mare, nagawa. Datanan ni Mara. Ay nakadado nga. Ay tagmaman ti pagtatayo tuyo mare. Ay, depende na di quality ano niti kaya mo. Ipagtatuktuman ti bukot ko. Ha, pala takirit mo Mara. Ay Diyos gaga, ko. okay na. At dapat silang kumaring yung di ipapakita kay Maday. Nangisip una. Di ka bukon tumare di asawa. Diyos ko, damdam mga Mara kaya anak ko. Dapat